Hi guys! Welcome pala kayo. Welcome again sa The Kuya PD Daily Vlogs. So, ano ba agenda natin for today? Siyempre, kagaya ng pinamis ko sa inyo, mag-unbox ulit tayo. Taran! 2018 BTS Summer Package in Saipan. So, yan. Medyo mabigat siya guys. So, tara! I-unbox na natin. Ay nga pala guys! Kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo. Click nyo rin yung notification bell icon sa gilid dito para ma-notify kayo every time na mag-upload tayo ng mga bagong merchandise. Okay? So, marami tayo pa tayo ngayon unbox. So, yan guys. Tara! Unbox natin ito. Ayun nga guys. So, ito yan. Unbox natin. BTS Summer Package 2018 in Saipan. So, siguro guys, ito na yung pinakamalaking box na may unbox ko na BTS merch. So, laki talaga niya. Basta bigat pa. So, yan. Pakita mo natin box. So, front page. Yan. Tapos yung side. Tapos yung isa pang side niya. Tapos yung likod. Tapos yung bottom part. Tapos yung top part. Yan. So, ayan guys. Buksan na natin, no? Promise, ang laki niya talaga guys. Uy, ang ganda. Yan, may bubble wrap pa guys. Yan, pakita ko muna. Yan. Wow. So yan, pakita natin ito, lalagyanan niya mismo. Yan. Miss, ang laki niya, oh. Tingnan mo sa, parang buong kasing laki siya ng kahon. So, ganyan siya kalaki. So, yan, pakita natin yung, para siyang maliit na maleta. Ang cute. Yan, side. Tapos yung likod. Actually, pareho lang siya yung likod. Zipper siya. So, ito. Tapos may mga photocard sa likod. Namaya na to. May photocard dito eh. Ito muna. Itong harap. Yan. So may protective ding ano siya. Parang ano ba to? Foam. Yan. Para hindi ma-scratch. Ito. Tapos itong photobook. Yan. Buksan na ito. So guys, teka lang ako. Kuha lang ako ng... ayun. Ito. Kuha ako ng... itong gunting. Yan. Kailangan hanap tayo ng magandang angle dito. Baka ma-scratch eh. Siyempre, ingatan ito guys. Yan. Konting grip muna. Ayaw lupit. Yun, ito. Yan. Yan, so fresh na fresh. Yan. Ito na. Yan. Okay. Yan. Bilad mo kalat. Yan. So guys, ito. Pakita natin. Pakita mo muna yung front page. Yan. Tapos yung side. Tapos yung back page niya. Yan. Tulad nung mga ibang package guys, dapat hanapin yung ganito, yung hologram. Kita ba? BTS na 3D hologram. So yan, simulan natin guys. Open na natin siya. Yan. Naamoy ko pa yung yung mismong amoy ng box. Ang bango. Sorry, yan. Page 2 agad. Yan, page 1 muna tayo, sorry. Ito guys, na-shoot siya nung June 26, 2018. So yan, pakita natin. Yan. First day in Saipan. Nandiyan sila lahat. So yan, simulan natin Yan. Ganda ng beach oh. Pakita mo yung buong
scenery. Day 1 to guys, yan. Feeling ko ito yung pinakamalaking album na nakuha ko so far ha. Hindi ko alam kung meron pang mas malaki na K-pop na album na lumabas. Pero siguro ito na ang pinakamalaki na na-unbox ko as of now. Yan galing oh. Sakto nakakuha sila ng rainbow. Kita ba sa camera? Rainbow yan. Guys, so medyo ano. Sabihin maganda yung araw. Yan. Yan. Napakita ko to. Ganda nung ano niya, kuha niya. Yan. So, kung balak nyo bumili ng ganito guys, talagang sulit na sulit siya. Kita nyo naman, sa laki pa lang nung album. Tapos ang kapal niya, siguro lagpas 200 pages siya. Gaganda rin ng mga kuhang picture. Oh. Ito yung before, tapos yan. Ang kulit eh. Ang cute. Ito, yung pakita ko. Ang cute. Ganda ng background. Ang galing. Ano ba to? Cherry blossom yata ito eh. Akala ko dati sa Japan lang to. Hindi ko sure kung cherry blossom to guys ha. Pero parang cherry blossom yung ano niya eh. Itsura niya eh. Ang cute. Ganda nung scenery oh. Pa-zoom mo to. Ito.
Ito. Ito mo to. Zoom mo. So, pakita mo to. Yan. Pakita na rin yung ano eh, kuha dito eh. Yan. Waki. Ay, hindi. Ano tayo na? Yung... Hindi ready. Hindi naka-ready. Ano to? Ay, naglalaro sila nung ano nun, yung... Jackstone ba yan? Parang Jackstone. Parang siyang Jackstone pero hindi eh. Oo, parang similar siguro yung game na yan. Yan. So, ito na yung ano parang... Yung kanina, guys, yun yung shoot nila nung umaga. Tapos ito na yung feeling ko shoot nila na ito nung gabi. So, ay, tapos na. Stingray, pakita mo to. Ito, day 2 na pala. Hindi nila pinakita yung nung gabi. Ito guys, day 2, June 27. Bali, June 26 nag-start. Tapos, June 27. Ito na yung day 2. Ay, naglalaro siya. Ano tong game na to? Hindi ko rin naintindihan. Parang takip siya ng... Cover siya ng bote. Tapos, ano lalaro nila? Palayuan ng o ipitek, gano'n. Hindi ko alam eh. Ay, ito yan. Malapit. Ano naman. Yan. Ay, makita. Ito, sa mata. Inis niya, oh. Ito. Makita mo to. Nangangagat. Hindi pala nangangagat to, no? Parang friendly siya. Ang galing. Stingray. Stingray yun, guys. Itong kinikis nila. Ang ganda. Yan. Saipan Adventure. Parang ito ay nagda-dive sila sa ay wala, putol na guys, yun lang. Konti lang yung video dun sa part na yun. Parang feeling ko nagano sila sa cave dun eh, yung nagano ka sa ilalim ng cave, magda-dive ka. So, ito ay yan, pakita mo. Parang feeling ko abandoned na to eh. Abandoned hospital? Abandoned home? Ang kulit yun. Ako nga parang abandoned hospital lang. Abandoned hospital eh, siguro yun. Minagshootan yan. So, ito yan. Yan, makikita niyo yung sa background nila. Parang yan, abandoned hospital nga yan. So, yan. Pakita mo ta. Yan, ito pa. Kita niyo ba yun? Ito lang, kita ba ito?
Galing talaga ng photographer nila dito. Ang ganda ng mga shots. Ganda yan. So tama nga yung hula ko guys. Ito nga yung isa sa mga pinakamaraming pages na album na unbox ko. Ayan oh. Marami pong page pero 125th page na tayo ngayon guys. So sulit na sulit talaga to. Daming photo. Kung talagang avid fan kayo, yan, bumibili kayo ng ganito, promise guys, sulit. Collector's item siya. Yan, so eto na, day 3. So, etong day 3 ng tour nila sa Saipan guys, June 28, 2018. So, ayan. Sa studio naman pala tong. Yung day 3 guys, sa studio na to na shoot. Ayan o, yung makita nyo sa background. Yan, puro studios na. Yan. Ay, sumot. Ay, sorry lang. Yan, so, ang cute ng mga kuha. Ito, yan, sumunod. Sa studio na siya. Yan pa. Yan. Ito mo. Ito yung parang similar siya dito guys. Pakita ko sana sa yan. Similar concept. Cute. So, ito na. Yan, medyo ano na ba tayo? Siguro nakaka 3/4 na tayo guys. So, ayan. Balik uli sa after nung photoshoot sa loob, indoor. So, ayan, outdoor uli ito. Mga outdoor photos ulit nila. Ang cute.
Ganda ng mga kuha dito. Parang ano yung sa team nila, parang mahilig silang ano, yung sa seashore, sa poolside. Parang yun yung kadalasang team nila eh. Wow. Dito ba? Ayan, medyo ano, medyo reflective kasi yung ilaw eh. So, eto na, yan. Tapos na tayo guys. 2018 summer package. Yan, ito behind the scenes yung ano. So, ayan. Ayun. Ito nga pala para sa ating mga ka-army. Pakita mga BTS Army. Yan. The best friend army from BTS. Ayan guys. May ano sila. Gumawa sila ng ano sa sun. Sulat. So, ayun na. Patapos na tayo. Ayun. Ayan. Tapos na. Bali, teka lang. Check natin ilang pages siya total. Ay, walang nakalagay na page. Teka lang. Check natin page. 191. Oh, almost 200 pages siya guys. All in all. So, ayun. Teka, pakita pa natin yung ibang laman ng maleta. Ayun guys, so ito naman, buksan natin yung iba pang laman na itong small suitcase. Ika nga. So, ito guys, yan, pakita natin yung ano, laman niya. So, ito yung kaninang sinasabi ko sa inyo. Yan, styro. Ito para wag lang makompress to, ano, wag maipit yung album. So, yan, pakita natin. Ayan. Oops. Ito. Pakita mo nga. Malinaw ba? Yan. So, yan guys. Travel topper siya. Ididikit mo siya dito sa itong parang, ano, yan, stick siya. Ito yung pandikit. Yan, kasama. Didikit mo siya dito. Pang ganun. Pero ayoko pa siyang idikit. Yan. Sente. Yan. Tapos ito, yan, strap siya, guys. Dito siya, sa strap niya dito sa, teka, pakita natin side nito. So, ito may ano siya na strap. Kita ba? Itong ano na strap. Dito mo siya ilalagay, strapan. Kung gusto mo siyang dali ng ano, na parang hand carry. Pero malaki kasi eh. Saka medyo mabigat siya, guys. So, ayan. Oops. So, ito guys, yan. DVD siya. Pakita natin. Yan. Tapos, pakita lang natin itong lagay ng DVD. So, ano ba yung mga nakasulat sa kanya? Check natin. Yan. Ganito lang. BTS Summer Package. Yan. Making DVD. Yan. Yan lang. So, ito pa guys. Meron pa tayong ihuli ko yung pinakamahuli yung yan. Ito. So guys, ito. Pakita natin yung mga mini posters. So, teka lang ha. So, sulit na sulit talaga pagkabili mo nito. Ayan. So, ayan. Ang ganda ng quality niya. Ewan ko lang kung medyo kasi reflective eh. Kaya parang ano eh, makintab sa camera. Pero maganda yung pagkaano niya. Tapos yung, yan yung front part niya. Tapos yung back part niya. Ito yung nakalagay. Ayan. So, ito. Isa-isayin natin guys ha. Ayan. Yung back portion niya. So, same lang siya nung isa. Same lang nung isa nung yung back portion niya. Yan. Tapos ito. Yan. Tapos yung back portion. Yan. So ito yan. Pakita natin picture. Yung back niya, ganun din. So, ito pala guys, baka hindi nyo napansin kanina, parang may ano siya, mesh siya na, yan lagayan lang. Nakikita nyo yan, parang side view lang. Tapos ito na, yung pinaka last.
Save the best for last, sabi nga. Yan. Guidebook. Buksan na rin natin guys, para makita nyo yung laman sa loob. So, yan guys. Bale, nakuha natin ngayon si Yoongi. So, ito. Buksan na natin guys. Yan. Yan. So, ito. Zoom mo. Maganda rin yung, ito, maganda rin yung quality niya. Yan. Yan. Love for Army. So, yan. So, sulit na sulit siya. Ito, nakalagay dito yung, yung 3 days in Saipan nila. Starting nung June 26 hanggang June 28. So, ayan. Kita natin. Ito pala, meron ding yung habang nag-selfie siya. So, ayan, may mga siya, sinusulat siya. Ito hindi ko naintindihan, hindi naman ako sa mag-Korean eh. So, ito yung English translation na lang basahin natin. The ocean was beautiful, the water was so clear. A sunscreen is a must. It's cool under the cave. I don't know if we can find a picture with all our eyes open. Ito yan. Kasi ito, ano ba ito? Review of destination. Honestly, when you're in Saipan, this is the place you can't miss. It was beautiful and impressive. I would go there again if ever I come back. Tapos, a tip for my friend, yung army. Ito para sa atin to guys. The water is very salty. It's 3 times saltier than Korea's seawater. So, be careful. So, eto, it's dangerous to pull on others when you got water inside your goggles. So, let's be careful. Ayan. Ito yung pakita mo lang to. Yan. Sa review of destination, it was my first pool in Saipan. I didn't plan to go in the water but I ended up going in. Ayaw niya pala mag-swimming doon guys. So, ito. Tip for the army. Even if you don't plan to go in the water, there's a good chance that you end up in the water. So, be careful. Ito, a word for the shoot body. It was hard for us with the heat, but with you all did a great job. Don't try the duck. Ayun. As yung yung duck na parang inflatable pala yun. Ang cute. Nakakatuwa. Ayun. Ayun, tapos na. Parang maikli lang siya, guys. Parang ilang pages lang siya. So, ayun. So, guys, thank you sa panonood ulit ng unboxing natin ng BTS merchandise. So, guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na kayo. Tapos, click nyo rin yung notification bell icon sa gilid. So, ayun. Para marami pa tayong i-unbox. So, mahilig kasi ako sa ganito eh. Lagi ako nag-order. So, ayun guys. Once again, the Kuya PD Daily Vlogs, okay? Papawen! Woo! Thank you guys! So, next vlog ulit.